Good morning. Ay! Morning. Ayan, good morning. Pare. Papunta na kami dun sa bahay ni Rika Juan. Kasi magkikisami. Kahapon yung ginawa namin yung gripo. Ayan, kisami na naman dun sa Bukana. Pahulway. Ayun. Ayun mga pare. Kanina naliligo kami dun sa bahay ni Rika. Tulog pa siya. Ngayon, balik na tayo sa bahay niya kasi magagawa kami ng kisami. Aabangan natin yung paglabas niya sa pinto. Yung pagbukas niya mismo. Abangan natin, gulatin natin siya. Ayan, abang-abang. Good morning. Ay! Morning. Kanina pa ba yung kuya? Oh, nakaligo na kami. Kaya na nasa ano. Bakit baka lumabas dito? Amoy. Yan, kape na. Kape tayo. Gulat si Rika eh. Pagbukas niya, nakaabang na yung camera eh. Narinig ko ako magbubukas na. Nagulat ka, no? Nakaabang daw, nakaabang. Nakaabang yung camera. Peace, umaga. Yan, balik na naman. Mamaya, ano naman yan. Madun eh. Pero wag na muna magwalis. Mama magtatrabaho pa. Yan. Hmm. Pero malinis tingnan. Magapon yan walis. Tingnan mamaya. Walis na naman yan. Harap ng kape sa umaga. May nagulat. Ayan. Yan si Utol. Oh, good morning. Pag-vlog na rin. Ang paga. At Mariana, ano? Bigla. Oo. Bagong gising po yan. Bagong gising pa yun. Amoy. Ni, gisong na ni. Gisong na si Tintin. Ang magano tayo sa limit? Ganyan ako kalugyot. Hindi naman dugyot. Ano tayo sa limit? Diyan lang. Amoy. Buka na lang din. Limit lang. Pusa ni Rika. Dadalhin ko na to. Pangalan nito ay si Maxi. Tingin ka sa camera, Maxi. Maxi. Ano? Si Maxi. Bait nito, lalaki. Panay gala. Panay gala ng pusa na to. Si Maxi. Oh, pakalong talagang Maxi na to. Parang gusto talagang sumama. Sama ka na sa akin, Maxi. Para laruan nung anak ko. Walang tigil sa kakawalis. Ganyan kasi pag yan. Walis, puro walis. Maghapon walis. Tingnan nyo naman dito sa ano. Oh. Nalinis na. Yan. Ayos na. Yung gripo nagamit na. Oh. Ayos na yung gripo. Pagwalis na siya. Aga-agang nagising. Oh, bisa. Oh, sige. Ito pa. Ito pa. Amo. Bisa yan. Yan, pang ano, isa na simana. Sampalog. Sampalog. Pang isang linggo na po yan. Ikaw. Ato palog. Kay ano? Isang linggo. Kiri ka.
Isang linggo. Yan. Si Kalbo, sari na. Kalbo! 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 Hindi! Hindi pa loob. Yung mga bata. Araw-araw yan. Dito na yung dalawa. Pag nakikita kami, talagang morning. bliss ka agad yan. Ganyan mga... Good morning. Ayos! Good morning. Amo. Good morning. Ganyan kagagalang yung mga bata dito sa amin. Morning, Peng. Ayun. Yung mga bata. Oh. Ayun na, takbuhan na sila. Morning. Kumusta? Balik. Nandito kami sa sentro. Kapatid ni Labyo kasama ko. Bili ko ng pansit. Pansit. Kaba nga po. Opo. Pansit bato. Sibuyas. Sibuyas na daw, no? Ad ko dawon? O so ano lang po? Ito ko na ni. Sibuyas ni. Tsaka ano, Nor cubes. Beef. Oh, 83 lang. yun, 83. Ayan, bayad tayo. Ayan, bayad tayo ng sibuyas. Kasi, hindi ka nakapagluto na ng sinangag. Ayaw, luto ng pan. Sige ba? Hindi, ganun na ito talaga. Oo, wala naman naman. Kasi nito natin yung lamisa. Magpagkakamisal muna bago gawa-gawa. Dito pala po dito, no? Ito. Yan. Labas. Pupunot na ako. Ay nga tinatawag sa ibang kausap mo. Yan, tawag-tawag ka. Ay, hindi. Parang ito. Ano? Ano, guys? Ano po, Daddy? Tatay. Ay, bibigyan kita ng pera. Nakatambay yan sa ano. Ang init na naman dito. Meron din. Anong tutulong si Kasabuan? Sino? Sorry guys, pinamay ko na. Ay, sukuan. Ay, kuya, luto kitang langka. Walang kasalang bakal. Tanaan ko sa sabi ah. Bunga? Gulay. Ano gulay naman kaya? Bulay. Wala mo, Hindi wala. ko sa tiya, no? Dari. Ngayon. Di ba? Ipakiskis na rin bro. Yeah. Ako na magbulay. Yun, ilang kara yung lutuin yung tanghali. Muscle ko na yun. Ay, yung Hindi kayo magluluto. muscle ko. Ay, nagtatlag pa ko. Nagtatlag daw. Itigbaw na.
Ay, tuyo pa yan. Dito. Mainit eh. Perfect! Dito Ay, yung ano gisa. namin. Yung ginagawa ko. Sauce. Ayan, ikabi. Ayan, nagnasayaw yung ano. Kamu ah. Balikan eh. Balikan muna. Ulang. Eh! Nanood ka sa tubig. Ano hindi sa to? Sa picture na tubig. Ha? Bakit ka na ko batag? Turun. Next time. Bakti. Nagtadayan na yan ako mag. Sabi Bakti. ko na saan. Ano? Eh. Wala na hilit. Ano kaya? Pamali na hilit sa bagano. Kapag na yun. Maring dawa lang ang pagkain. Pero kung mga ito. Wala ko kaya ka ba nga? Kabaw. Ano, may gusto nyo may sabaw or Ikaw, ano trip mo? ano? Ha? Yeah. Wala kayo, Vince? May sabaw? Ikaw. Na. Kung ano yung... Bayo na gusto nyo ito ata. Ano ko rin ito. Bayo na. Ikaw bahala. Kung ano yung gusto mo? Ano? Ano? Magkano yung nasa sa mga mong pera? Magkano lang? Rika, 750? 750? Latagin niya yung ilang mo. Dapat pala binili natin ng ano, pinutusan si Vicente, bumili ng ulam, yung supply sa kanya. Hindi naman ako bibili ng ulo. Hindi, yan lang ano, hindi mo alam. Mayaman na yun si Vince. Mga nasa sakit na naman. Ano, mayaman. Kaya naman sakit na loob. Pag-agi. Pag yung mga So, kumain ba? Tadi ko, hapon mo sa rin? Hindi ako ba? Sabado, bukas linggo. Magyan pag sinabi ko sa ito, wala nga ko sa kali.
Nagsusuong? Ha? Nagsusuong magaling to? Di ba malakas na kayo yan? Nag-get kami ni Kuya, ni Kuya Vince, ano lang kami. Pero di ba malakas na nakalaw mag-get? Saan? Saan? Sa nagsusong? Sa nagsusong? Sabto. Sa ilinya din sa Kuya Vince. Oo nga. Magaling yung transfer. Mura yung brado. Sabi ni ano, ibisto ka mga to. May bisto kami, sabto. Sa nabuyuan, Oo. amo nag-ano ka to, amo. Ang nag-asikaso? Oo. Nagsusuong. Kumambala na ng dagat, sabi ni ko. Kuwayan po. Parang nabusahin. Oo. Parang kalawan yan. Lalo na yung Hindi naman delikado. ngayon, hindi nila. Kasi wala pa mga ulan. Delikado. Kaso ubas siya ngayon, mababaw. Mababaw ngayon. Nakatakot lang daw din pag ulan. Bakit? Tumatak yung tubig. Bigla. Kasi sa ano yun, guys. Ludo. Pag naamutan ka sa lalim, hindi ka makalusot dun sa baba. Hindi makalusot ang bangka pag umangit yung tubig. Iyon ang bangka. Pero may lusan sa taas. Pero mahirap kasi walang yan. Dapat may ano nun, Hawakan. may hawakan. Kahit lubid. Parang pinag-exitan nila. Ano yung mercury? Itayin mo daw yun. Kaya na? Nakabit lang. Sa rejection. Joseph. Joseph. Hindi. Ang kulatan. Ah. May gusto mo chocolate? Chocolate. Masugat. Joseph. Kami ko kami kondensado. Kaya nga ako sa mag-iyan. Nagay niya ako mag-enter. It's ugma. Ay, kung ay ugma may ulim. Ika? May clearance. Kaya ako pala. Nag-admission ninyo. Ha? Nung yan ako. Yan. Dito. Graduating na ka? Anong course naman po niyo? College to ako. Ano nga, utang. Sayang. Hindi mo na mga boom. Mga bumbu ko. Sa mga umarang. Ang pag-aaral ay susi sa pag-aasawa. Hirap yung ano. Bagay nga. Lalo kung may karaigo. Ang mga dumi nga, pas may karaigo. Hirap. Kinamay na yung pansit. Hindi naman yung kinakutsara yun. Hilap ka naman. Yan ang kinutsara. Ano? Guys, baka mag-comment kayo dyan. Kinukutsara talaga. Pagluto na, kinukutsara po yan. Ayan na. Hindi lang magaling sa adobo yan. Pati pansit. Adobo. Na adobo. Yeah. Hiram. Nagtatawa na si Kevin sa tulog. Ganun talaga yan. Ganun talaga yun. Habang nagluluto, naglilinis pa. Ha? Kung nagluluto, linis pa. Tawa ka sa akin.
Kinikilig sa sarili. Natatawa sa comment, no? Nakatawa yung comment eh. Sa Facebook. Yung ano yun, kanina mo, ayun mo. Luwag nga eh. May saan mo kaya kung kaya to? Bilis mo pang magpatakbo. Matalo lang ka niya, sigurado talon ka. Ako na? Epitan ko yun sa baba. Hospital. Dahil sa pasunod. Bakit pwede ko man yung i-adjust? Bakit yung gulang din? Kaya pa nga Sarap. Ayos, may sabaw. Napakasarap. Ano masasabi mo sa luto mo? Ha? Ano masasabi mo sa luto mo? Ewan ko. Ayun. Tingnan mo. Luluto, pagkaluto, punas. Yan kasi pag yan. Yung tubig, di na mahirap kasi nandito na. Kain na muna, mamaya na maglinis. Yun. Kainan na. Oh, dito na, ano? Kain na. Di ko po kukunan ng video yung pag-almusal namin. Yun. Atin po, kakain na po kami, nakaluto na po si Rika ng almusal, nakapagsangag na at nakapagluto na ng pansit. Bali din na po ako magbibideo, kakain po kami. Yun. Ako na po yung mag-video. Oo. At ayun, maraming salamat po sa Video nyo, bakit panonood. diretso yung vlog mo? Video ka. Huwag na. Balak ka. Oo, para. Ako mag-video. Oo. Ayun, maraming salamat. Ingat po palagi. Bye-bye! Kain na ako. Si tatay, inaagawan pa ni Vicente ng ano. Ulam na... Inaagawan ni Vicente si tatay ng ano, ulam. Ulam na... Nagkakaroon din tayo. Binigay ni tatay. Ikaw binigyan, ako hindi. Dati na dati. Wag. Awatin mo na yan. Awatin mo yung tatlo. Di man yan kaya ng ipin mo. Kaya nga tayo na lang. Buto na lang. Kanina humingi ka tumay naman. Bahayaw. Bigyan mo nagbigay, isang piraso lang. Yung matanda lang yung ano. O subuan mo. Ayan.